So magandang hapon sa inyo lahat. Today is Sunday. So free time ko. So continuation na. So ito yung helmet natin with helmet mount for mobile. Ito yung gagamitin natin pang record for today. So samahan nyo. Tara. Close till I get up. Time is barely on our side. So continuation lang to sa ginawa nating vlog nung nakaraan, yung huli, which is yung helmet mount for smartphone or mobile. So titingnan natin kung ano yung pwede niyang gawin while gamit ng cellphone nyo sa pag-video na naka-attach sa helmet. So tara. So andito ako ngayon sa Batangas. So di ko alam kung anong area to. So naka-attach siya ngayon sa helmet ko. So ito yung ano niya. So mas maluwag kasi yung ano ko, helmet ko.